Marami ang nadismaya sa pa-auction ng mga unclaimed na motorsiklo ng LTO Isabela. Presyong brand new raw kasi kahit sira-sira na. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal King Senko. Mga paps, sino ba naman ang may ayaw ng bagong motorsiklo, di ba? Lalo na kung mura ito may score. Sa mga ganito, ang auction ang isa sa pinakamagandang option. Ito ang samut-saring mga motor na for bidding sa iba't ibang tanggapan ng LTO sa Region 2. Alinsunod daw kasi sa Presidential Decree 1729, kailangan daw madispose sa mga ito kung aabot na sa 6 na buwan o mahigit pa na hindi nakiklaim. Ang problema mga paps, marami man ang nagpunta para sana makipagbid, halos lahat naman ay dismayado sa taas ng presyo ng mga ito. Yan ay kung ibabase sa kondisyon ng unit. Okay, wala pong interesado sa MC number 3? Halimbawa, ang isa na ito, papalo sa 35,000 ang presyo. Kaunti na lang ang idadagdag at may brand new ka na. Maging ang mga netizen tuloy na nakapanood ng mga video na ito sa internet, napareact. Ay hindi na, bibili na lang ako ng bago para sigurado. Kaysa doon bibili ka ng ganun, papadyang 10 na lang yung balik. Halimbawa sa akin, di ba? Hindi ko na pagbibinta kasi kawawa naman yung mga kabili. Gagawin ko sa luma tsaka ano na yun sayang ang pera. Kasi naman doon sa ano nila ng mahal, tapos tira-tira naman. Pero may paliwanag naman ng LTO kung bakit umabot sa ganyang presyo ang bawat unit, mga paps. Ang nagiging basehan natin doon sa pricing, i-compute natin yung una kung magkano yung ano yung violation committed, no? And then i-carry over mo doon, King, yung kanyang fines and penalties. At the same time, meron kang storage fee na 5 pesos a day from the time na na-impound yan. Dagdag pa ni Attorney Abaton, kung hindi man may dispose sa mga ganitong asset, ay idodonate naman nila ang mga ito sa ibang ahensya ng gobyerno na maaaring makinabang. Halimbawa, yung sa TESDA na ang mandato ng TESDA magkaroon ng mga trainings dun sa even sa mga mechanics, no? Sa huli mga paps, mas mainam pa rin na suriin ang mga binabalak bilhin. May kasabihan nga, you get what you pay for. Mobile Journal, King Senko po, hatid ang muka ng balita.